Ako si Hans at hinirang akong suportahan ang mga organisasyon ng kabataan at para sa kabataan. Ako si Nikki at hinirang akong maglingkod at itaguyod ang advokasiyang may adhikaing makamit ang higit pang inklusyon sa ating lipunan. Ako si Nicole Masangka, Pangulo ng Development Society ng Ateneo. Ako ay hinirang upang pagbuklurin ang kabataan sa ngalan ng kaunlaran. Hi, I'm Alvito, incoming president of Barefoot Philippines. At hinirang ako mapaglingkuran ang aking mga kapwa-miyembro at advokasya na tumulong sa kaunlaran ng mga bata sa rural communities. Ako si Rylen at hinirang ako upang mabigyan ng lakas ng loob ang kapwa na tulungan ang kanilang sarili. Ako si Matso at hinirang akong tumugon sa mga pangangailangan ng aming sektor. Ako si Carlo at hinirang akong gamitin ang sining upang paglingkuran ang sambayan ng Pilipino. Ako si Sab at hinirang ako upang magtaya para sa kalidad na edukasyon ng mga scholar at ng mga mag-aaral sa pampublikong paaralan. Ako si Gio, presidente ng Ateneo Edge 2021 to 2022. At hinirang akong lingkuran ang partner community ng Edge sa pamamagitan ng edukasyon. Ako si Cristel Angeline Ventura at hinirang ako upang maglingkod sa pamamagitan ng sining. Ako si Trish at hinirang ako para maging boses ng mga kabataan sa larangan ng teatro. Ako si Kaylet at hinirang akong tumulong sa aking komunidad at mga kapwang kamag-aral. Ako si Bernice at hinirang akong ipagpatuloy ang pamanang tinataguyod ng aking samahan. Ako si Sab at hinirang akong linangin ang kahusayan ng Atenista sa dance production. Ako si Fran at hinirang akong maglingkod para sa kinabukasan ng pelikulang Pilipino. Ako si Anika at hinirang akong maging gabay patungo sa pag-unlad ng aking mga miyembro hindi lamang sa larangan ng advertising kundi sa personal na rin. Ako si Ange at hinirang akong paglingkuran ang kapwa kong mag-aaral sa Communications Technology Management at nilapit ang aking organisasyon sa tunguhin nito. Ako si Maia Coronel at hinirang akong maging inspirasyon sa mga Ajman upang mahanap ang kanilang sariling layunin at maging future leaders na layuning maunawaan ang perspektibo ng bawat isa bago kumilos para sa tunay na pagbabago sa lipunan. Ako po si Nina at hinirang akong pagyamanin, hubugin at magbigay ng pagkakataon para sa mga makabagong negosyante. Ako si Tyra at hinirang akong kumatawan sa pagbigay ng inspirasyon sa kabataan sa pamamagitan ng pamubunong nakaangkla tungo sa isang mapayapang mundo. Ako si Laika at hinirang akong paglingkuran ang kapwa kong kabataang Pilipino. Ako si Lila at hinirang akong paglingkuran ang kapwa kong mag-aaral at ang aming mga kliyente sa kalagitnaan ng isang krisis. Ako si JG at hinirang akong ihandog ang aking sarili upang paglikuran ang kapwa kong inhinyero. Ako si Irene at hinirang akong hikayatin ang mapanuring pag-iisip. Ako si Aryan at hinirang akong maglingkod sa gitna ng alinlangan para sa kabataan at para sa bayan. Ako si Justin at hinirang akong makipag-ugnayan sa kapwa kong Atenista at sa komunidad na kinabibilangan ko. Ako si Dar Brazil at hinirang akong paigtingin at palakasin ang boses ng masa sa pamamagitan ng pamamahayag. Ako si Tati at hinihirang akong subaybayan ang kwento ng mga kapwa kong Atenista at ang kwento ng mga Pilipino. Ako si Liz at hinirang akong maglingkod, makiisa at magtaya para sa kapwang estudyante nang hindi nag-iisa. Ako si Ivan Nabong at hinirang ako upang maglingkod, tumulong, makiramay, makinig, at makiisa sa aking mga kapwa Atenista. Ako si Rika at hinirang akong paglingkuran ang kapwa kong kabataang Pilipino. Ako si TJ Alcantara at hinirang akong maglingkod ng buong puso para sa komunidad ng Ateneo de Manila, para sa kapwa nating mamamayan at sa bayan nating minamahal. Ako si Kara at hinirang ako paglingkuran ang mga sambayan ng Pilipino